moms! At syempre, meron na rin tayong mga pops. Nandito na naman po tayo sa Neng's Yummy Nest. Ang iluluto natin ngayon ay ube custard cake na kakaiba dahil hindi po natin siya iluluto sa oven. Kaya yung mga walang oven dyan, ito po ang recipe ng custard cake para sa inyo. Okay, pero bago tayo magsimula, paki-like and subscribe lang po ang aming channel at paki-click na rin po ang bell button sa ibaba para lagi kayong updated sa videos and recipes ng Neng's Yummy Nest. So, let's go! Ang ating mga ingredients ay whole eggs, whole, hindi kalahati, hindi 1/4, charot. Whole eggs po, egg yolks o yung itlog na egg, yung pula ng itlog, condensed milk, evaporated milk, ang ating vanilla, sugar para sa paggawa ng caramel. Ayan. So, kumuha po tayo ng isang bowl at i-mix natin lahat ng ingredients except po sa sugar ha, hindi kasama yung sugar. Ayan. Tapos yung sugar natin, pwede po kayong gamit ng white sugar, pero ako po kasi mas prefer ko po yung brown sugar kasi mas healthy daw po. Ayan, haluin lang natin siya. Huwag nating i-beat kasi pagka sobra daw po ang halo ng custard, lumalambot, hindi po siya namumuo. Hindi siya nabubuo. So, halo lang po, dahan-dahan lang. Ayan. Tapos, iset aside natin siya kasi gagawa naman tayo ng ating ube cake. Ayan, sa isang bowl, ilagay natin yung, ingredients pala muna, yung ating flour, yung ating egg yolk, baking powder, baking soda, ang ating ube flavoring. So, pwede kayong gumamit ng kahit anong brand. Yan lang available na brands dito na nabili ko. Tapos, ang ating evaporated milk, sugar, and cooking oil. And sa isang bowl, pagsamasamahin muna natin ang ating dried ingredients, yung flour, yung baking powder, tsaka yung baking soda. Tapos, haluin natin. Tapos, kuha tayo ng separate bowl para naman haluin naman natin yung mga wet ingredients, yung egg, yung sugar, yung ating cooking oil, tsaka yung 1 cup ng evaporated milk at ang ating flavoring. Ayan. Tapos haluin natin silang maigi hanggang sa kumulay na sa yung ating flavoring at mawala na yung kulay ng ibang ingredients. Ayan, kailangan violet na siya. So, after nyan, pwede na nating kunin ang ating dried ingredients. Tapos, ilalagay na natin sa ating mixture. Pero, gradual lang po ang paglagay. Tapos, habang nilalagay natin, haluin din natin siya dahan-dahan. Habang dahan-dahan natin nilalagay yung
dried ingredients. Yan, haluin lang po natin ng haluin para hindi na mamuo. Ito po ang magiging itsura niya kapag nahalo na po natin silang maigi. Ayan. And then, gagawa na po tayo ng ating meringue. So, kailangan natin ng egg white, cream of tartar, sugar. And ilagay na po natin ang ating cream of tartar sa ating egg white. Tapos, i-beat na natin siya using our electric mixer. Or kung wala kayong electric mixer, pwede naman po yung whisk lang. Pero medyo magiging matagal siya, tsaka nakakangawit. Pero since kung wala talaga kayong electric mixer, pwede tayo magtiyaga sa ganon. Okay, habang minimix natin siya, unti-unti din natin inilalagay ang ating sugar. Ayan, dahan-dahan lang po ang lagay ng sugar, hindi natin pwedeng biglain kasi hindi magiging maganda yung result, hindi magiging foamy ang ating meringue. Ayan, i-beat lang natin siya hanggang maging soft peak na ang ating mixture. Bali, ganyan po ang itsura niya pagka okay na siya. Tapos, ilalagay na natin siya unti-unti at haluin dahan-dahan sa ating cake mixture. Sabi po nila, ang sikreto daw sa paggawa ng cake is yung masarap na cake. Paggawa ng masarap na cake is yung dahan-dahan ang paglagay ng mga ingredients. Parang love, 'di ba? Panliligaw, mas masarap pagka dahan-dahan. 'Di ba? May hugot na naman si Neng. Charot. Para-paraan lang po 'yan. Haluin lang natin siya hanggang mawala na yung puti nung ating mixture. Maging violet na yung lahat. Tapos, gawa na po tayo ng ating caramel. So, since medyo marami yung gagawin ko, ang gagamitin ko pong cake pan is yung aking rice cooker pot. Dun po ako magluluto ng caramel. Dun ko din iluluto yung cake mamaya. Ayan. Siguraduhin lang pong mahina ang ating apoy para hindi masunog ang ating caramel. Kasi pag nasunog, medyo mapait. So, yan. Dahan-dahan lang po dapat ang apoy ng ating caramel. Ayan. Pag tunaw na po lahat, tapos wala na kayong makikitang buong sugar, pwede na natin siyang iset aside. Tapos, kunin na natin ang ating custard mixture at salain natin ng 2 beses. Yung una sa isang bowl, and then yung pangalawa, pwede na nating doon mismo sa ating cake pot o yung ginamit kong rice cooker pot. Ayan.
Tapos, pwede na rin natin ilagay ang ating cake mixture sa ating rice cooker pot. And, kanina, naggawa na rin ako ng improvised na steamer kasi hindi kakasya yung rice cooker pot sa regular steamer lang, kaya nag-improvise na ako. Yung isang malaking kasirola, nilagyan ko ng lata ng gatas, tsaka ko siya nilagyan ng tubig. Ayan. At doon natin ipapatong ang ating cake. Ayan. Diyan natin siya iluluto. Tapos yung takip, nilagyan ko ng tela para yung moisture hindi tumulo doon sa ating cake. Ayan. Pwede na natin siyang lutuin. Medium heat lang po at iluto po natin siya ng 45 minutes up to 1 hour. Ayan. Ito na ating finished product. Ayan. Tanggalin lang, anuhin lang po natin siya sa gilid. Medyo, scrape lang natin siya sa gilid para hindi tayo mahirapang ilagay sa ating plate. Ayan. Oops. Medyo tabingi. Ayan. Malalim lang po kasi yung plate na nalagyan ko. So, medyo siya sa gitna. Pero, basically, ganyan po ang itsura niya. At mas maganda pa kung flat lang yung plate na gagamitin nyo. Ayan. So, tara na. Pwede na nating tikman. Tikman na natin. Yummy! I hope nag-enjoy po kayo sa panonood at itry nyo po sa inyong bahay. Hanggang sa muli, ito po ang Neng's Yummy Nest. Don't forget to like and subscribe. Thank you!